We're here in the garden. Good morning, madlang people. Kasi gustong sumama ni Bia sa kanyang papa. Nag-harvest ng batong. Ayun. Kaya andito din kami. We're here at the farm. Kay si Papa mag-harvest, si Bia hagpat. Harvest tag batong, si Bia tighagpat. Hagpat na daan, no? Ora. Nice one, anak. Huwag dito tayo mabligya, anak. Tighagpatan na ni mo daan. At syempre, lahi na mga harbison ni Bia. Dili na siya ng batong. Kana ng mga bulak, mga sagbot na ada sa gilid-gilid. Oh no. Kasagbutan na jo. Daghay mga sagbot na ring dapita kaya wala na nagunahan. Nabisi na ang utaw. Nabisi na hinarbisay. Wala na nagkahuna-huna uguna. Nang harvest pa dahil si Bia dahil. Nang harvest mo dahil si Bia. Saan na yung mag-harvest na anak? Flower. Let's go. I'll pick you flower here. Wow, flower. Flower. Wow, flower. Flower? Flower. Dili lang si Papa ang busy. Busy po si Bia sa iyang kuan pag-harvest. Kumusta ang atong mga batong diha, Brad? Dagko kay Brad. Brad! Di! Sige na, kag-harvest di. May na lang. Kay kamatino naman. Oh, it's okay. Napaghapon. Para si Bia. What you doing, nak? Bye-bye. What's that, anak? Flower? You like that flower? It looks like sunflower. Pero, ano lang yan, mga damo. Laka. It's not flower, nak. Lampon kang papa, nak. Nabatok nga. Tadan! Ang na-harvest ni Daddy. And Bia is here. Come here, nak. It's with Daddy here. Nga nga, bye-bye, di. Go home na ta. One, two, three, four, five, 6, 7, 8, 9. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 4, 6, 7, 8. 1. Nagihagpatan na. Sugod ng kalbaryo de. Gihagpat na de. Wala na tayo ibenta ni de. Ora. Tuara. Aba na nak. Kaya ibenta natin yung iba. 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Basta. Hindi na ako marunong bumilang. Kaya na magbilang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hurot. Si Papa ay busy. Si Bia ay busy. Si Papa ay busy. Busy si Bia. Naghagpat na. Ug una. Paano tayo makabenta niyan, anak? Nabali na ang mga batong. Silan. Acilan na. Hay.
Hay, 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 hay. Hay, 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 hay. Ganas mo dira anak. Oh, goy ana paglarot. Agoy, gilarot ro dito. Gagaling nga bata ni. Ay, ay, ay. Di kumusta ra man niya day ang kuan. Mga tanom ina, how are you? Oops. Ay. Ba, natigo. Give daddy, give. Daddy. Daddy, where's daddy? Over there. Daddy. Daddy, nakasalan ako di. Nakakuha kong dahon isa di oh. Tara. Hatag na niya sa imo daw. Remit ang dahon. Give na lang mama be. Wah, gulayon na to ne. Ano tayo gulayon na ni. Gaantay sa kabuk dahon ni Bia. Tudaan. Welcome to our farm. So meron kami dito ang palaya. Bago lang yan. At ito, di pa yan bumubunga ha. Isa lang ha. Nag-iisang puno lang yan. Ay, dalawa. Tatlo pala itong tanim na ang palaya dito sa garden. Tapos ito, di na siya bumubunga. Patay na. Pipino, ito ang pipino. Wala siyang bunga. It's dying. Ayan. Wala na, patay na. Di na yan bubunga yung pipino. It's yellow na ang kanyang dahon. Wala na yan. Ay meron ako nakita isa. Yan, isa na lang. Wala nang bunga. Ito, wala din bunga. Na lang, batong na lang ang nandito. Batong na lang ang meron. Dali lang palang matay itong pipino. Kamaster mo hagpat sa batang gamatoy. Na. Nakahagpat na gyud. Ta. No more na. Give na ni mama kaya ito nang iluto. I-cook na. Agoy, gilabay na. Tag-as kayo niya mo ang batong tupong ni Kang Bia. Nindot ni siya, gamay ra ang 1 kilo ani. Kay tag-as man kaayo, bugat pa jud. Nawala jud ko balon sa unin siya pagtanom. Siya rin nakabaloan ni. Pero nindot ni siya, kay tag-as kaayo. Isa ra ka punuan ni mo ani, daghan ang bunga, sigurado. Busog na ka. Saan ka pa? Mag-garden ka na. Kahit saan mo naman ilagay yan, tutubo yan. Thank you for watching. Like and subscribe.